lang sa art jam. Tayo ng mag-artist. Forma. Sukat. Cake! Ice cream. Ice cream cake. Cake ice cream. Ang gagamitin para sa paggawa ng cake ice cream: sugar, Icing sugar. milk, Food coloring. butter, Vanilla. cupcakes, Ice cream cones. pretzel sticks, Sprinkles. wafer bars. Marshmallows. Alam nyo, magandang gawin tong cake ice cream na to sa mga birthday parties. Biruin nyo yung mga kaibigan nyo, kunyari, ice cream yung binibigay nyo, pero pagdila nila, cake pala. Para magmukhang ice cream yung cupcake natin, gagawa tayo ng icing. Paghaluin ang icing sugar, butter or margarine, at milk. Haluin ito gamit ang wooden spoon hanggang maging smooth at creamy. Yan. Hahatiin natin ang icing sa 3 bowls. Lagyan nyo ng food coloring ang bawat isa para makagawa ng iba't ibang kulay. And haluin nyo ng mabuti para pumantay ang kulay ng icing. Tapos, pira-pirasuin ang cupcake at ilagay sa loob ng cone. Isiksik ng mabuti para bumigat ang cone. Alisin niyo ang papel sa likod ng cupcake at ipatong ito sa cone. Siguraduhin niyong secured ang cupcake sa cone. Ipahid niyo ang icing hanggang matakpan ang buong cupcake. Ayan, mukha ng ice cream. Pero para mas masarap tignan, lagyan natin ng konting dekorasyon.